and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Lapwat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tigdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Good morning, good morning, good morning, kabalen! Ampong Karehiyon, Keti, Central Luzon. Mayap-ayabak po kaya kayo nga na aking lagyo na pong Paulo G. Santos. Ako pa po yung akayabi yung ening abak August 28, 2024. Yako pa yung JM Desus at idake mi po kaya kayong ring sablang impormasyon na kailangan nyo pong balo. Ampong ring sablang balita. May kalap na po ng CLTV 36 News Team. Parang yening Aldo. Ngayon naman po para ka ring mayalbeta mo ngayon tala sa baybay. Kumusta ya po yung tudtud yung kabalen? Balo ko medyo marimlaya po yung kaya kayong bengi. Uling mamanura na naman. At syempre, balo ko naman, dakal mo naman ng atin pang antimong hangover king long weekend tamo. Uling for sure. Dakal make extend karing karelang bakasyon napon at ngayon pa magbalik na laking karelang obra ampong pamaglub king eskwela. Ngayon naman, JM Desus, CLTV, ngayon, kumusta naman kaya nung magbiyahin na ako palub king opisina, ang pong lungog na yung anak ko king eskwela at adke, kumusta kaya yung traffic situation? Ayan, Josh, palto tayo ban kanita, well-updated lari kaya katamang tala, subaybay. Ayan, nakita mo as of 9:07 naning abak August 28, 2024. Nakita mo po kening North Luzon Expressway traffic update. Live na po ini. Mabasaya po ing dalan. Anya naman ngayon ipapo sa dami na mimingat po ka rin sablang magmaneho, magbiyahi papunta Metro Manila o pabalik kini probinsya Pampanga na namang probinsyang Puntalan, Keti, Central Luzon king upper left corner na po ng kaya kayo screen, nakit yung Balintawak Toll Plaza, maluwang na maluwang pa rin at ala pa ring traffic. Ingsipin na naman po kening bandang Valenzuela, continuous pa rin po ing flow. Da po ring sakyan, ala pang maning kaing traffic mo naman ken. Kaya naman pong Mindanao Toll Plaza, ayan nakakita mo syempre, itang ketang peko right, kaya na nitang right lane. Syempre yapin po rin ring cash lane, so consider ya mo rin yan na expect yun natin muna mag-build up ken. Pero ka rin maka-easy trip, ayan dire-diretso mo ipamagluwalda king North Luzon Expressway. Kaya naman lower left, dani ka kayo screen. King May Kawayan Interchange, kakita mo babasa po yung dalan. Tuloy-tuloy pa rin dari na ng trapiko niya naman kabalen, mingat tamungan. Kaya naman Bocaue Toll Plaza. Ayan, continuous yan naman. Wala pa rin problema ang akakita mo niya naman nung hindi kayo magbiyahe. Expect yun na dire-diretso ya pa rin. O nung atsuna kayo mismo kay North Luzon Expressway, dire-diretso ya pa rin po yung kaya katamong pamagbiyahe. Ngayon naman po kayo ng San Fernando Interchange. O yan, lemo bala mo sa adwala mo retang kay at suketang left lane. Pero parang lane po, dire-diretso pa rin po yung dali ng trapiko niya naman. No problem, tamo po. Pangaras kin traffic as of 9:09 AM na po ni August 28. Ayan, ikita mo, mabasaya po yung dalan kin North Luzon Expressway. Yan, kabalen, kumusta naman po yung panahon kaya kayo? At para naman po abalo tamo, atin bang bagyo, JM Desus, atin bang kaya, atin bang mabubuong sama ng panahon, dan kanita abalo tamo, albentaya po yung update na po ng Pag-asa as of 4 AM ngayon, Aldo. Magandang umaga po ng Miyerkules sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na lagay ng ating panahon ngayong August 28, 2024. At sa ating latest satellite images nga, patuloy yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat at ito magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng central at southern Luzon, yung Mimaropa, Calabarzon, kasama din yung Bicol Region. At kasama din itong Metro Manila at sa may area ng Kabisayan. So makikita nyo halos maulap, lalong-lalo na dito sa may Central and Southern Luzon. In particular, bibigyan ko po ng diin itong area
na ito ng Palawan, ng Antique, gayon din sa ilang pambahagi ng Occidental Mindoro, kasama itong area ng Cavite, Batangas, Bataan, Zambales, Pampanga, Tarlac at yung Metro Manila kung saan ngayong umaga nakakamonitor tayo ng mga katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan. Magpapatuloy itong hanggang malalakas sa mga pag-ulan ngayong umaga pero inaasahan po natin bandang tanghali hanggang late afternoon, mababawasan po yung malalakas na mga pag-ulan. Pero pagdating ng hapon hanggang sa gabi, posible pa rin itong area ng Central Luzon, yung western section ng Central and Southern Luzon kasama yung Metro Manila, makararanas pa rin tayo ng mga katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan. Dulot yan ng habagat. Naglabas nga rin tayo ng heavy rainfall warning in particular po sa may area ng Metro Manila. Yellow rainfall warning tayo as of 2 a.m. at magbibigay tayo ng update mamayang 5 a.m. Dito sa may area po ng Metro Manila, gayon din kasama yung Bataan at mga karatig na mga lalawigan. Samantala po, itong area ng Mindanao, makita nyo halos walang masyadong kaulapan at yung area naman ng Northern Luzon, generally fair weather tayo ngayong araw dito sa mga area na to, pero posible pa rin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Ulitin ko po, no, itong area ng Visayas at Central and Southern Luzon kasama yung Metro Manila, generally po, no, maulan ngayong araw na to at maulap na kalangitan. Kasama din yung ilang bahagi ng Benguet at Pangasinan. Sa kasalukuyan nga, wala pa rin tayong namomonitor na anumang low pressure area o bagyo dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Hanggang towards the weekend, in-expect naman natin itong mga pag-ulan na dulot ng habagat ay mababawasan. Pagdating ng weekend, malaking bahagi ng bansa ay makararanas ng generally fair weather with the usual isolated rain showers and thunderstorms. Nagbababala po tayo dito sa Pag-asa dahil nga po tuloy-tuloy itong malalakas sa mga pag-ulan dito sa may Metro Manila, western section of Central and Southern Luzon. Iba yung pag-iingat po sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil nga po dito sa mga tuloy-tuloy na malalakas na mga pag-ulan. Ayan, dakala salamat po. Ayan, king update na po ni Pag-asa. Alapong low pressure area Cabalen, Keti Central Luzon. Oneng mika isolated rain showers. Tamo po niya naman po pailalami. Magdala kayo pong payong, detang sablang gamit tamo pananggaking uran. Uling ngeni po kanong abak ang gaketang bayo mag lunchtime. Maka-experience tamo po, maranasan tayo yung pamanuran. Pero bandanggat pa na po naman, mawalaya po pantok ng pamanuran. Pero bandang bengi, may balik na naman po ini. Yan na mas masanting pa na prepared tayo na Bankanita nung ating tao pang lakad ngeni, mamanuli king obra, lungob king obra, o ating tamong punta na importanteng lakad, prepared tamo, mas masanting na po yung prepared kabaden. Pero ngayon naman, muntatapa ka rin sa Blang Manalbe. I-shout out tala pa ngayon August 28, 2024. Good morning po, Ma'am Wilma Pangilinan. Ma'am, nung ating pong lakad ngayon, magkape na kayo, mag-almusal na kayo, magdala kayong payong, Bankanita, mag-enjoy kayo po ng kilwalat, kayo po mabasa. Ayan na yan, Manalbaya po naman ngayon. Good morning po, Sir Koyam Canlas. Ikiakatamong kayabe mo naman. Kening CLTV 36. Ayan, happy watching. Para kin sa bulang bisa pong ating pabati, bisa ng ating pa-shoutout, feel free, mag-comment kayo mo kening kaya katamong Facebook Live. Bankanita, ya ko po mismo abasa ko la at i-shoutout talagad kening kaya katamong programa. Ngayon naman po, para ka ring makabang naman, Aldoldo, papakita mo ini. Kumusta kaya yung palitan? Naning dolyar na pong aliwa pang monetary value. Keting kain nga ning Aldo. Ayan, una tayo, Josh. Pakit tayo. Ayan, king ingmeto nga dolyar. Katumbas niya pong yan ning 56.281 pesos. Ing Japanese yen naman, 0.3899. In UK pound, 74.3036. In Hong Kong dollar naman, 7.2250. In Saudi Riyal, 15.0126. In UAE dirham, 15.3384. In euro naman po, 62.8744. In Korean won naman, 0.0424. Ating Chinese yuan, 7.9094.
Ayan. O yan, para isang lang makaabang na at pipila no kanyang kitang money exchange centers din. Iban ka dito. Baka pagpapalit na lang dolyaro na no mga pera daring karelang kapamilya king aliwang bansa OFW o kaya naman dito paka sa likod ng pera. Kitan ka dito makaabang la nung mata sa palitan baka ta makapag-shopping na lang pong grocery ne. Ngayon naman, para naman po ka rin, banggit ko nandin, ding lulubang pong mumunta king eskwela nung pa, uling 9:16 na paning kabalen, nano kaya makapandilo kayo po kaya kanya lawin tayo mo yung water supply or ding water interruption. Ganyan pong Aldo. Ayan, para po king prime water interruption schedule. August 28, 2024, yan pong Aldo na po ni Miyerkules, nanong oras yan? 1 p.m. to 4:30 p.m. Nanong rason at nin pong flushing activity no ka rin. Ken pong parts of Lubao, Pampanga, king Parado, Sionco, and Santo Niño. Next, ayan po, prime water again. August 28 to 29, 2024, Wednesday to Thursday, 9 p.m. to 5 a.m. night shift. At yung flashing activity mo naman king parts of Mabalacat City, Pampanga, ken pong particular king Canidha Subdivision. Next din naman, prime water pa rin, water interruption schedule. August 28 to 29, Wednesday to Thursday, same time, 9 p.m. to 5 a.m. At yung mo namang flushing activity in parts of Mabalacat City, Pampanga, nanalang affected areas ken Herensa de Julieta Subdivision, Villasagin, Maharlika, and Mabini. Power interruption, Pelco 2. August 28, 2024, Wednesday, 8 a.m. to 5 p.m. Parts of Bacolor, Pampanga, King San Vicente, manibatan po king Cunanan Hardware going to Nuan Resort and Water District. Belco 2, August 28, 2024, Wednesday, 8 a.m. to 5 p.m. No kanya po ini, parti na po ning Bacolor, Pampanga, Barangay Cabalansan, from Cunanan Hardware going to Don Bosco to Alphamart. Ayan, natitaw bang power interruption? Bang kanita baluda? Okay, ngayon ipakita naman ng traffic situation at yan pong Syudad San Fernando. Courtesy po na ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Yan, flash tayo. Ayan, nakakita mo, continuous pa rin po ang traffic situation mo naman kay Syudad San Fernando, Pampanga. Ayan, laban nyo na po ring major thoroughfares, King Syudad, Bancanita, schedule na po masalesa rin kaya kayong lakad. Pero as of now, 9:18 a.m., August 28, 2024, maluwalas na maluwalas, alapang traffic build-up. Ayan, nakakita mo, pati na kitang intersection. Ang po ka ring dalan kay Manila North Road. Alapang problema. Anya naman, Fernandino, magbiyahe tamo pong masalesya, tiningat tamongan po. Ayan, kabalen, nung bisa kayo pong ating pa-shoutout ang pong pabating ening Aldo. Mag-comment kayo mo po ni pa magbalik ni. Ida kami naman ding sablang balita nga kalap na po ning CLTV 36 News Team. Bang kanita, bay tayo mag-upisa ka rin balita. Pa-shoutout tapa. O, ayaw kayo nalakwan niya. Ako po yung JM De Jesus, ilagay ng Paulo J. Santos, ini po ing balen. Ing abak na balen. Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets.
Kareng Kapampangan considered ang delicacy. Dakala patse kauran ang pumabasahing gabun. King August, September. Kaya ti Pampanga at ti papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sabgan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datang imbagyo king kay kayong lugal. Kareng Ortelano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng Manasan, igabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At anina ko dapat dalaot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng Nyero. Pader ang pumiyayali o ang parti ng T. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ali mababasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata 10 pangligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Good morning, Maya pa ba abak kabalena. Yako po JM De Jesus and ang yan po August 28, 2024. 9:23 na napuning abak at ngayon ibay tao pumunta ka rin kaya katamong headlines. Batian kayo po belated happy birthday kakong kaluguran mo naman ay Bea Sicampo. Happy birthday Bea. Ayan, kapilan tamo mga kingkiluwal maglibre na kamanwa. Ayun naman. Yan good morning po naman kang Sir Wilson David. Nanano tapa, abak na balena, magkape tapa. Yan Sir Wilson, pareho tao magkape tapa kanyan. O cheers tapa kanyan. Mag-almusal ka naman. At makapagpainawa ka pang malot ngayon ng abak gawin nyo na. Pero natin ilakad, galaw-galaw na pinadapi. Ngayon naman po kabalena. Uling baloy naman po yung CLTV 36, sundu-sunduya po yung gagawad ng pamaninton balita. Ampong detang mahulagang impormasyon na dapat ning adake kaya kayo ngayon naman po pakit nila. Nana na ba ring headlines ngayon August 28, 2024? Pamisan metong ding sabla, kailangan king pamamya solusyon king serye ning albog king syudad San Fernando. Sandra Leong ning Porac Mega Pogo Hub, pakasukol na king house detention facility. Mga individual na sangkot umano sa pagpapatakas kay Alice Guo, tukoy na ng palasyo.
Mahigit 450 na barangay sa bansa may aktibong kaso na ng ASF. Vaccine rollout sisimulan na raw sa August 30. Abak na balen! Abak na! Ayan, kanya naman po, a rollback yung produktong petrolyo, ni patupadya, kabalena, sasaing-sing lapamurin. Ayan, kabalen, napon apanalbenta mo po kening CLTV 36 yung kaya katamong episode ng no ka rin. Make invite po or pepuntalan tala kening CLTV 36 studio ring mayayaliwang ekspertuan po ring ating say king pisabyan king sere na po ni pamanalbuging sulad San Fernando. Kaya naman na pong panggitang maragulyo pong pisabyan ngayon ing sere na ni pamanalbog king kabisera na po ning Labuad Kapampangan ing siyudad San Fernando. Pauli ning pilang oras sa masikan na pamanuran, limbog yaing siyudad inyang July 25, August 1, ampong August 23. Inya naman ba nga apisabyan ning may sabing problema king pamanalbog? May kumbira laking programa na ning CLTV 36, ing award-winning tamong programa so to speak nganing Martes, August 27 ding mayayaliwang sektor. Kaya be po ka rin king business sector, Department of Public Works and Highways o DPWH, City Engineering Office na ning syudad at in Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC. King karela pong pamisabi, maragula sangkan kanini aparte king maragula volume na ning mibubulo sa Danum, ing drainage system ampo ing basura. Anya naman king pamamya solusyon king may sabing amon, gana-gana atin kanong katungkulan. Ang approach dito dapat watershed approach. Meaning to say, hindi porke ako nasa taas, hindi ako naapektuhan, hindi ako makikialam. All right. No? Dapat yan from ridge to reap nga ang focus natin, hindi lang doon sa ano. Kaya everybody is concerned, lalo na yung pinaka-importante yan yung mga tao. Dapat naiintindihan nila kung ano yung gagawin nila, malaking epekto to sa mangyayari doon. Gusto kong kumbinsihin ang DPWH, kagaya ng sulat namin sa kanila, na kung pwede, mag-lead sila, tayo isasama sa kanila. We will come up with a Pampanga province-wide flood control master plan. At huwag po kayong mag-alala kung kailangan po namin sumulat sa DBM, sa Senado, sa Kongreso. Ngayon pa lang po, sinasabi namin sa inyo, gagawin po namin yun. Ayan, ikita mo kabalen, kasi ini pong mga palyari ngayon ni, may kumpisaya po, banggit ko nandin. July pa, kabalen, experience tamo ini, pilan mong minuto, pilang oras mong pamanuran. Grabe na po pati king major thoroughfare sa puning syudad San Fernando, mamagkasakit la po. Ring sa blank commuters, ang poring pasaheros, ang poring kaya katamong detang mag-drive, magdalang saken, ikita mo personally, kaya ni pong CLTV 36 sa experience mo naman yan, anya naman sabi tamo, kailangan at tinang solusyon, apisabden masalese, ban kanita, alila po kakarog ring Fernandinos, ustong muran, nguning rainy season na po kabalen, anya po ing panawagan na po rin kaya katamong Fernandinos, karing comments po kaning social media, sana mag-prepare tamong masalese pong ayagapan tayong problema ngayon. Yan, ganyan naman po king tutuking balita. Pakasukol na po ngayon king detention facility ning House of Representatives o HOR king Quezon City Cassandra Leong asangkot king Mega Pogo Hub king Porac, Pampanga. Iong po ing tinalakad na representante na ning Lucky South 99 Incorporated king Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ing Lucky South 99 ning operator ning Porac Mega Pogo Hub nung nuka rin may katukal lang lareng miyayaliwang illegal aktibidad kalupan na ning human trafficking, scam, torture at sextortion. Agpangking co-chairman ng House Quad Committee ay Representative Robert Ace Barbers, maulaga na rin maging testamento ng Ongking House Inquiry
uling yakabuding link king Lucky South 99 at karing aliwa pang illegal na Pogo Hub sa adiskubre ng gobyerno. Minuna ng may contempt king Kamara Iong uli ng napamanagon karing hearing dikil king Pogo. Pinakasaini at merakapyak king Indonesia kaya ba yung kapatid ng dismissed Bamban Mayor Alice Guo ay Sheila, August 22, anyang mibalik lakit ibansa. Lunes, August 26, anyang tinurn over na ng National Bureau of Investigation o NBI ong king kustodiya na ng HOR nung nuko niya magdaton kinudning 30 aldo base king house order. Agpangkin Department of Justice, dekap na ng NBI ong pauli na ng obstruction of justice, violation king passport Act, king criminal provision ng Immigration Act, at samantala, makakadetain naman king Senado is Sheila Guo. Ayan, kintutukin naman pong balita. May ideya na raw ang Malacanang kung sino-sino ang mga nasa likod ng pagpapatakas kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito ang kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng media nitong Martes, August 27. Ayon kay Presidente BBM, kabilang daw dito ang ilang immigration officials at tiniyak din ng Presidente na hindi titigil ang pamahalaan para mapanagot ang may sala. Samantala, tinanggi naman ni Presidential Envoy to China for Trade, Tourism and Investment na si Benito Tequico na may ugnayan sina First Lady Liza Araneta Marcos at Cassandra Leong na kinatawan ng Lucky South 99 matapos kumalat ang isang larawang makikita ang dalawa na magkasama. Ayon kay Techico, totoo ang larawan subalit ang kwento sa likod nito ay lumapit lang daw ang grupo ni Ong kina Marcos sa isang restaurant noong 2020 para magpakuha ng litrato. Na may alam and you were allegedly kept in the dark daw po, Oh, sir. yes, definitely. So, DOJ, I was just with the Secretary earlier today, is almost finished with a very thorough investigation. And we will identify all of those who have, all of those who are involved in this, and we will act very quickly. Sir, pero meron na po kayong idea on whose heads will roll? Very, very good idea. I have a very good idea. From DI, sir? From DI. How many Ilan sila, sir? Well, that's not we'll see, that's what the last part of this is. How far, how deep does it go? Isa lang pang tao ang involved? O marami sila? O sindikato ito? That's what we are looking at. Ayan ka ba rin? Yapin po rin ding mumunang bugso na po ng balita na itad ming ening abak. Kimba magbalik mi po sundo po ing pamagdakeming balita kaya kayo ban kanita. Well-informed kayo po king mga palyari Alimuketi, Central Luzon, Probinsya Pampanga, nuneking mabilog abangsa. Pasibaya ko po JM Desus at ini po ing abak na balen.
naman mo yung kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin iniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karasking pa magluto. O baloy na kunano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Kasilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ning sisig aburi ng sabyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pa may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong kaning sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatenan ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Good morning, Maya pa! Aldo na po ning Miyerkules Kabalen. Ngayon pong Aldo, August 28, 2024. Pasibayo po yako PJM de Suski, lagyo na pong Paulo G. Santos. Yako pa po akayabe yung ngening abak, abak na balen. Para naman po karing sablang Manalbe. Shoutout ko na po ring sablang miyembro na po ning Beverly Volleyball Club. Adol daw muna mga makaantabi ang pong makaabang kikakatamo nga sablang programa kening CLTV 36. Ayan naman, mag-comment kayo po kening Facebook Live tamo nung ating kayo pong buring sabihan, pabati, i-shoutout, o nung ating mga birthday o celebration, o na naman yan, game na game kami po ken ban kanita, i-shoutout nila po kening live tamo. Yan naman po king pangaduang bugso na po ni kikakatamong pamagda kening balita. Josh, let's go! Ngayon naman po, may git 450 barangay sa bansa may aktibong kaso na po ng ASF. Vaccine rollout sisimula na raw po sa August 30. Ayan, umabot na sa 458 ang kabilang ng mga barangay na apektado ng African Swine Fever o ASF sa buong bansa ayon sa datos na inilabas ng Bureau of Animal Industry o BIAY. Halos doble raw ang bilang na ito kumpara sa 251 na kaso na naitala nitong August 8. Sa latest bulletin ng BIAY as of August 21, pinakamalaki pa rin ang bilang ng ASF active cases sa North Cotabato na sinundan ng Occidental Mindoro, Batangas at Quezon Province. Habang naitala naman ang outbreak o mga bagong kaso ng ASF sa ilang lalawigan gaya ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Pampanga, Samar at Davao Occidental. Dito naman po sa Central Luzon, mayroong active ASF cases sa probinsya ng Bulacan kung saan 3 kaso rito ay mula sa Bocaue at Santa Maria. Sinundan ito ng Pampanga na may 1 kaso sa Mexico habang may 1 ring kaso ng ASF na naitala sa Tarlac City. Paliwanag naman po ng Department of Agriculture o DA, inaasahan na ng kanilang hanay ang pagtaas ng kaso ng ASF dahil mabilis raw talagang kumalat ang sakit na ito tuwing tag-ulan. Anila posible raw makaapekto ang hindi maayos sa paglilibing ng mga baboy na affected ng ASF, gayon din ang pagpupuslit ng mga baboy na tinamaan na ng naturang sakit. Kaugnay nito, nakatakda na raw magkaroon ng vaccine rollout ang DA sa ilang lalawigan sa darating na Biyernes, August 30. Okay, ayun na po, usong-uso po ngayon ang African Swine Fever. Kaya naman po, mag-ingat po tayo. Ngayon po, next balita naman tayo. Gamit ang kayang kolong-kolong, mag-deliver yung Danom King Syudad San Fernando ay Alan. Pero ngayon Martes abak, napun po ini, sinarya na pa mong magpakargang diesel, bayo na punta landing kayang ruta. Balita na kasing bigbabaya yung presyo ng krudo ngayon paruminggo. Ayan, i-J naman na panay magpagas, bayo mag-NLEX Paluwal Pampanga, inanene kanu babantening presyo ng gasolina. Matas niya kanuntaga na ang presyo na ning panyanwan at tatanya mo namang makasaryang ulaga para gasolina.
Nya bala na kanu nung may kapilan niyang litro ing kayang budget. So, sanay na kami yung matas yung gasolina. Siyempre, lagi na pong matas eh. Bira yan magbaba. Yung pagbaba ng gasolina, malaking bagay. Sana lalong bababa pa. Ayan, agpang naman king Department of Energy o DOE, kulang nga 2 pesos sing bebara ring presyo ning diesel. Nigit pesos naman ning mibabaking presyo ning gasolina ang pong kerosene. Antimong kening meto nga gasoline station King Jose Abad Santos Avenue, Ciudad San Fernando, pepatupad all price rollback nanding alas 11 ning abak or napon ning alas 11 ning abak. Anya naman ni kabalantamong Ibodjo mumunta Manila balang Domingo, semantala na ing pamikatago na. Sobrang makatipid kami kanyan. Ikaming driver kaya ni kayong Pampanga. Wow. Kaysa king Manila, mas matas yung gas ka rin eh. Kumpara kayo ni, lamay mo naman magkanya mo, 54. Kumpara ka rin, 60 or 61, something like that. Okay, agpangking DOE, migbabayan taga na yung demanda ng produktong petrolyo king Mabilo Gayato, anya migbabaya yung presyong nyening Domingo. Anyang milabas sa Domingo, mitas naman bigit pesos yung price per liter king petroleum products. Base pa king DOE data as of August 21, at sunya king 8 pesos ing net increase king kada litro ng gas, kabang 5.95 pesos naman ing net increase king diesel per liter. Ayan, araling panlipunan Department Head yaking metong eskwela king Tarlac City Head Teacher Sally Duwaki. Kaya baya kayang social studies co-teacher, biyay na papunta king Kapitolyo ni Pampanga bang makisan metong king sa net sa lugsog king Manong Kapampangan. Agyang Kapampangan ko po, magkasakit ko pong mamasa. So siguro po detang abalo ko, Kenny, na kaya makakadagdag la po reta para king kabaluang po, king pamagbigkas, ang pong pamamiamano, kareng kapakong mesra. Kilalang talasulong kultura ang pong kasalaysayan Kapampangan ay Joel Malyari yang mimye pamagsanay karintinagon king workshop. Maulaga kanong mikasalabin lapamo king pangakapampangan ding metong individual bayo de lakwas gambulan ning Manong Sismuan. Yung Mano kasi yung pera-dalan yung pera main transmission channel. Yung kaya kang pamana, nung nanya man yung belwan, o galing yaman yan, o literatura yan, miyayalong pimamanan, kabyas na, progress, na nagyaya katamong balen, dumalan niya king language. So without a good channel, yung milipat. Yan nakasasabihan daw ang timong, yung PISA 2018, PISA 2022, metong nasasabihan. Then Pilipino, ilabiyasa king math, ilabiyasa king science, ilabiyasa king reading, o uling kasi king matalangan din, king amanong English. We know how to speak English, pero not in the earlier stages, na kalpuni nga sabi ko, kailangan talaga, mga manong kapag ang balo mo kayo mag-step. Another step, another takbang, mag-Filipino ka. Ane po ning Arts, Culture and Tourism Office o Acto of Pampanga ang nesabing aktibidad. Kaya ba yung Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Agpang Kapampangan Tourism Officer Michael Castañeda, mestra ng taga na rin kay Rakalan Karinteng umbiradang makyabe king workshop ng Malyari, bang makasahop laking pamagdulap kabyas na nakaring-karelang estudyante. Ikatala rin 90% rin kaya katamong attendees manibatan keng Department of Education. Number 1, ba rin kaya katamong mestro ang pang-mestra. Balo dyan naman nung makanano ing masanting dang daptan. Bang daked o araked ining baludang kabias na ng pang-impormasyon kaya katamong lecture ni karing-karelang estudyante bang lakwas deng luguran in kaya katamo pingamanong siswan. Antimuri na semantalan dala rin ding mapilang estudyante Kapampangan ing sanet sa lugsog king Manong Sismuan Kapampangan workshop. Para kang Lian Luis, iba't king City College of Angeles, makasahop niya kanoing workshop ay ni para king susulong ng advokasya, king karelang eskwelang organisasyon, king eskwela. So, as a student po, importante po kaya kami ni, especially po, students kami po ng City College of Angeles, wherein ang peka-focus po is mag-preserve kami pong
culture and language ng Kapampangan. Samantala, pega na ka na namang malyari ka rin sa Blang Kapampangan na maulagaya yung pamanigaral king amano para king nanumang buridang i-develop ning memalen king karelang sarili. Para ka rin Kapampangan pengari, nasa nang mag-umpisaya sana king baleng pamanurong amanong si Swan king karelang anak. Metong kareng briming pa masala banta balikan taya naman yung kaya katamong pamangamit kasi mawala laret ang nalaresangkan. So metong asangkan yung pamagaral lalo na dakal kareng natsukeni may nibalaking akademya. So kailangan itapin antin dyan din yung basic learning ay tao sa tang ELLN, Early Language Literacy and Numeracy. Mamilang, magsalita, mamasa, magkanta king Kapampangan. So itong piya kamumuna niya, kailangan niyang pakit ngayon anti yung orientation at pamagpagana ka. Ayan, kabalen! Meto po ini karing programa na po ni Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, ang pong Akto Pampanga, Ban Kanita, pasikinangan taya in pamaggambol king amanong siswan. Ay kakabalen, no Kapampangan ka, gambulan taya ing amanong siswan. Ayan, kipamagbalita po, isundo tala ring sa Blang Balitang akalap na po ning CLTV 36 News Team, Ban Kanita, ada kami na po ring totoo ang pong well-researched na impormasyon, Ban Kanita, balo yung po yung mga palyari kaya tilabuan Kapampangan. Magbalik ka po ing abak na balen. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yon. So rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong bisa ka mandukit. Sabihan ng college graduate na ako, ba't mandukit ko pa? Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagong pepe ang larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayong may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Kari na ako Lala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me. At saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok. Tumas level. Mo kitang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Maragulya pa potential. In talent kasi sa... Magbalik ya po ang abak na balen. Maya payabakan po ka rin kaya katamong Talapanalbe. Ngayon po August 28, 2024. 9:49 na po ning abak. Ayan, ngayon naman po ka rin sa Blang Manalbe. Shout out! Kang... Paolo G. Ako pa! Maya payabak Paolo G. Ayan, shout out. Maya payabak po kanuha ng Ma'am Presi Maniago. Ma'am! Magkapena ka, mag-almusal na ka, Ban Kanita. Kaya na ka, ready na ka ngayon Aldo, lumaban ngayon Aldo ng Miyerkules. Halfway through tayo na king Palominggo. Yan naman, Maya, payabak mo naman po kaya kayo. Sir Romeo Bustos, ayan, mga tanang almusal, mag-exercise tayo na. Ban Kanita, ready tayo ng kahit pinana mong Aldo, sir, konti na mong kaya, di pa ka na mong pamaniis.
Kahit na Mag Friday, thank God it's Friday na kanta. Ngayon naman, shoutout kay mo rin ng kaya katamong solid viewers ay Bing Valenza, Ampoy Igo, si Kangko. Ayan, happy watching kaya kayo. Yung ating ko yung manggagawan ngayon, uli pa wala maka-work from home, Benny. Panay lang Manal Be, kaya katamo Denny Ban Kanita, tilang bala mo sa antimong daramdaman, ang abang magobra. Ayan, happy watching o happy hearing. Sabi na pong happy working ka rin sa bulang kaya katamong Manal Be. Ayan, Arlene Salonga, Manal Be, yan naman, belated happy birthday. King kaya katamong social media officer ng CLTV 36 para po rin sa bulang akakit niyo po. King post na po ng CLTV 36 News Facebook page. Ya po, ing Biki kasalanan. Ya po ing mag-post. Ban Kanita, well updated kayo po ka rin happening schedule. Labod Kapampangan ng pong rehiyon Central Luzon. Yan, para naman po ka rin balita. Tamo, Josh, may balik tamo. Kinilala po ng Institute for Solidarity in Asia o ISA ang Mariveles Mental Wellness and General Hospital sa pagsisikap nitong itaas ang kalidad ng kanilang mental health services. Sa ilalim ng Performance Governance System category, nakatanggap ng Gold Trailblazer Award ang nasabing ospital mula sa ISA. Ayan, ang nasabi pong parangal ay indikasyon ng patuloy na pag-unlad ng Mariveles Health or Mental Hospital bilang nangungunang pasilidad para sa mental health sa buong North and Central Luzon. At ang Mariveles Mental Hospital po ay Department of Health accredited bilang licensed level 1 General Hospital na may 98.33% na functionality rate sa mga pasilidad nito. Ayan, congratulations po King award na tinggap na po ni kaya kayong hospital. Ngayon naman po King tutuking balita. Sinlaglagalingan ding may kapatad na kabalen. Tamong visual artist King Merapat Government Service Insurance System o GSIS National Arts 2024 Competition. Detiring Pereras Brothers sa tubong syudad ng Angeles. Ayan, dati rin kay katambal ng Art Association of the Philippines, banwa-banwayang bika makaniting ligligan ng GSIS. Ngayon banwang 2024, ing kalabing siya mabanwa ng kompetisyon nung nuka rin ng tema apin ing Bagong Pilipinas campaign ng Administrasyong Marcos Jr. Megparalala ka nung entry daking representation category di kapadad Eduardo at Edu Pereras. Ating entry ng Edu na ating titulong We Rise by Lifting Others in Grand Winner. Kabang second prize sa obra ng Eduardo na may katutulong natutunan sa nakaraan, inialay sa kasalukuyan. Ayan, nakikita natin sa ating mga screens ang kanilang mga obra at ang gaganda. Parang mga kalaman mga photographs. Pero ito po ay mga likhang kamay ng Pereras Brothers. Ayan, 745 lakanong artworks ng maging entries kinigligan na iti. Ayan, may katanggap yung kapit ng ₱1,000,000 si Edu, ang timong champion. At samantala, 4 lakanong may kakapatid na lalaki di Edu at Eduardo at ilangan visual artist langan. Inya, mipapanyaw plaking pamangawang miyaya liwang obra. Karen po siguro ng artist kalubo ko siguro pag-start tamo nga talaga king alay. So medyo masakit siya talaga yung paso na apili tamo. So ito siguro magtuloy-tuloy tamo mo may stop siguro. Kasi pa siya mag-stop ko, bala mo may sambot na kagetang kaya tamo. So kami mag-start kami nga may kakapatid makanyan. Pero as a team kami kasi 4 kami tambing. So gastos mi nga pumunta kami Manila before makipag-competition. Umunang competition, may Manila talaga yung GSIS. So, year 2007, panaya kami masasambot. Mga 7 years atang puro gastos mo. Mag-prepare ka, tsaka pintura, tsaka yung travel, papunta ng painting katang kaya ba't pull out may ulit. So, makanta talaga. So, ngayon magbunga niya. So, makanta talaga siguro yung kaya na. So, kanya-kanya siguro. At sigurong mas maraming magbunga yung kaya na. Ayan,
ikita mo ing sakripisyo agewa da Puri Pereras Brothers. Kanya naman metong puleksyon ing kaya katamong balo karela. Ali po tutok na anggat tayo po akakwain kaya katamong dream o yung kaya katamong goal uling agpangpukang Karing Pereras Brothers. Dintangking panahon na gagastos lang mo ampong antimong makyabe lang mo king competition. Pero ngayon nila nyo naman ing grand champion ang po itang runner-up na ila po mismo yung medico para man po ka rin sablang artist sabi mo talaga na ing talentong Kapampangan aliwaya taga na at alita mo po mawawalang pag-asa ban kanita ipakita mo pa nung makanano ya kagaling ing metong Kapampangan. Okay, king susunod tao pong balita. Naglabas po ng temporary restraining order ang Davao Regional Trial Court Branch 15 na pumapabor sa Kingdom of Christ o KOJC. Kasunod po ito ng hiling ng kampo ni Apollo Kibuloy na itigil ang mga aktibidad ng pulis na nagbabanta sa kaligtasan at seguridad ng mga miyembro ng KOJC. Nakasaad sa kautusan na pinapatigil ng korte ang aktibidad ng Philippine National Police o PNP sa KOJC compound sa Buhangin District. Ipinag-uutos rin sa PNP ang cease and desist o pagpapahinto ng anumang gawain na may banta sa buhay, kalayaan o seguridad, ngayon din sa mga ari-arian ng mga petitioner. Ayon sa counsel ng KOJC na si Israelito Torreon, walang time frame ang naturang kautusan at mananatiling epektibo ang TPO hanggang sa maihatid ang notice of hearing sa mga partido. Sinamahan ni Sheriff Teresita M. Ceballos si Torreon sa pagsaserve ng TPO sa hepe ng Police Regional Office ng Davao na si Police Brigadier General Nicolas Torre II. Ayan, tiniyak naman po ng Department of Interior Local Government o DILG na magpapatuloy umano ang kanilang operasyon para mahanap ang fugitive leader na si Apollo Kibuloy dahil may 2 pang warrant of arrest na dapat ipatupad ng pulisya. Patuloy pa rin po ang hinahanap ng pulisya si Kibuloy na pinaniniwalang nagtatago sa underground bunker ng KOJC compound. Samantala, nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang ginagawang paglabag sa karapatang pantao ng ang mga KOJC members ng pulisya. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Meron po kaming temporary protection order. Kasama ko po ang sheriff ng Regional Trial Court ng Davao City, no? Kung i-allow natin, babasahin po niya yung order po ng korte. Sige po, ma'am. Doon na lang sa hands. Since that the agency ought to direct the PNP Region 11 to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as the properties of the petitioner. Anyway, the reason we did this was so that we could maintain the peace. The only way to maintain the peace is to make sure that the area is safe and is secure. And considering this is a 30-hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. Hindi mo pwedeng gawin ito na isang dosenang pulis. Para hindi na bale yung mga lumalaban o yung mga nag-resist, nanghaharang, hindi na bale nila yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng 30 hectares. Ayan, para po tayo naglalaro ng hide and seek dito sa hindi pa din po natin mahanap si Sir Apollo Kibuloy. Ngayon po, maraming salamat. Dakala salamat po karing sablang Menel B at Tino Kika kung ining abak at
Abalo nyo na po din sa Bulang Balita, kakalap na po ng CLTV 36 News Team. At king mabilog na pong team na po ng CLTV 36 ay dahil po kaya kayo impamaning at ngayon Aldo. Ngayon po mamanuran, mag-prepare ta na magdala ta ng payong ang pong panangga king kay matay ay po etapo mababasaner. Kilagyo na pong Paulo G. Santos, pasibayo ako po yung JM De Jesus, ikaya kayong talasuyong ating pusong makabalen. Abak na balen. Takal pong salamat.